Hello mga mamis! Ngayon ay gagawa tayo ng isang leftover na chicken tinola. Gagawin natin na fried chicken na katakam-takam. So, ito na po yung ating leftover na chicken tinola. Tanggalin natin yung laman, tapos ilagay natin sa strainer. Mga mamis, sa tingin nyo na wala nang kakain, alagad-agad nyo po kunin yung laman, separate at ilagay nyo sa strainer. Yung purpose natin dito ay madrain, matuyo yung manok, na para sa pagprito natin talagang tuyong-tuyo siya, at saka kailangan natin tanggalin din sa manok, sa karne ng manok, yung mga gulay na sumabit sa habang niluluto niyo yung chicken tinola. Yan ang kailangan natin. Ngayon, pag na-drain na siya, natuyo na yung karne ng manok, ilagay natin sa bowl. Cover natin ng cling wrap, yung plastic na pang-cover ng mga leftover. Kailan natin kaberan bago natin ilagay sa ref, hindi siya sumingaw. So ngayon, ilagay natin sa ref for kailangan natin overnight. Kinabukasan pa natin lulutuin. So ngayon, umaga na, kailangan natin ng sangkap ng 1 cup of EPF, yung harina. At saka sa sa manok, ihalo natin yung 4 pieces na egg, cayenne pepper, garlic powder, at asin, at saka paminta para sa panlasa nyo. Kasi kayo magtitimpla niyan, yung anong panlasa nyo. Baka matapang kayo sa asin o ayaw nyo sa asin. So, kayo na magtitimpla niyan. So, ngayon, hindi ko na ipakita sa inyo yung paano ko linagay kasi busy. Hindi ko na videohan. So, ngayon, inahalo-halo ko na lang siya. Tapos, yan, linagay ko sa harina. Nagsama-sama ko siya. Ibubudbud mo siya sa harina ngayon bago natin prituhin. So, mapapansin nyo, so ngayon, ilagay ko na sa prito, sa kumukulong mantika. Kailangan natin yung kumukulong mantika. Wala naman tayong measurement. Kailangan na natin tansyahin yung init ng ating mantika. Malalaman nyo naman kung sakto na talaga. Kasi pag linagay yung unang manok, unang pagprito, talagang tutunog. Malalaman nyo yan. So ngayon, halo-haluin nyo lang, timingin nyo, nabantayan nyo na hindi siya ma-overcook, masunog, na para pag kinain nyo hindi siya mapait. Kaya yung kulay niya maging golden brown lang siya. So yan lang importante natin. So ngayon mga mamis, malalaman nyo po na yung leftover natin na manok ay magagamit pa rin natin kinabukasan. Mapapakain pa natin sa ating pamilya na malinis, na hindi siya sira. So ngayon, dito na po yung finished product natin. Malagyan mo lang ng isang magandang presentation para matakam naman yung kakain, yung mga anak nyo. Yon, yung result natin, yung chicken tinola. So ayun, ipapakita ko rin sa inyo yung loob niya, anong klase yung luto niya. Makikita niyo na talagang magandang klase siya, na hindi mo maiisip na isang leftover siya na chicken tinola. Ngayon, papansin niyo na matatakam po kayo. Yan. Ngayon,
po yung resulta ng ating pagluluto ng isang leftover na chicken tinola na ginawang fried chicken na katakam-takam.